Ang kwento. Mula sa mahiwagang Burnay. Mula sa mahiwagang Burnay. Dear Nicole and Diego, ako po si Cindy, 18 taon nang nakasubaybay kay Nicole. Tagapakinig na niya ako ni Chopper, Kaya mo yan. Take two. Action. Dear Nicole and Diego, ako po si Cindy, 18 taon nang nakasubaybay kay Nicole. Tagapakinig na niya ako, si Chopper pa ang partner niya. Ngayong si Diego na ang katandem, nandito pa din ako. At sumulat ako kasi kailangan ko ng payo ninyo. May maliit na negosyo po kaming magkakapatid at ako ang namamahala dito. Meron kaming 15 empleyado at yung ilan sa kanila kamag-anak namin. Isa sa kanila, si Tita Lydia, kapatid ng tatay ko. 65 years old na si Tita, may asawa at may mga apo na. Hindi lang siya basta kaanib ng isang religious group na pangmalakasan. Mataas din ang posisyon niya dito. Maliban sa araw-araw na panenermon sa amin tungkol sa salita ng Diyos at pabigla-biglang pagbanggit ng Bible verses, wala namang issue kay Tita. Hanggang isang araw, sikreto akong kinausap ng pinsan kong si Clarice. May ipinakita siya sa akin na convo sa messenger. Ang Tita Lydia, buong tapang na nag-confess ng feelings niya sa isang empleyado naming 20 years old lang. Hala! Hoy! Tita! Hindi ako nakapagsalita. Kinilabutan ako at naduwal. Kaya naman pala laging binibigyan ng pagkain ni Tita. Kaya pala hinahanap lagi pag hindi nakikita at malungkot kapag nalamang absent. Uy. Kaya pala kapag pumapasok sa umaga, parang pinagsasampal ang mukha sa pula dahil sa kapal ng blush on. Para ding ngumata ng isang garapon ng cherry ball sa pula ng labi. Nako. Hindi naman siya ganun dati! Biglang hindi na siya yung tita namin na simple, mahinhin, at si Lord lang ang laging mukhang bibig. Nako, eto na. Malapit kay Clarice yung empleyadong type ni tita kaya nagsumbong ito sa kanya. Hindi na daw kinakaya ng bata yung tita namin. Hala! Naapektuhan na yung trabaho ng empleyado. Isa yun sa pinakamagaling na empleyado namin at natatakot ako na baka isang araw mag-resign na lang. Nako. Ayoko din pag-chismisan sila ng mga tao sa opisina. Alam kong kailangan kong kausapin si Tita Lydia pero hindi ko alam kung paano. Paano ko po ba gagawin yon nang hindi naman siya mapapahiya? Salamat sa inyong payo, ang inyong masugid na tagapakinig. Sherry. Ay, Cindy pala. Sino si Cherry? Hindi, naano sa akin, narating sa utak ko yung parang ngumata at ngumuya na maraming cherry balls sa pula ng labi. O, si Cindy, galing kay Cindy. Grabe naman to, oo. Si Tita, nagmumurang kamatis na. Oo, nagmumurang kamatis. Ano yan eh, naniniwala ko, Diego, na part siya ng hormones na mga hinaharap. Kaya nga, di ba sabi daw nila, ano ba yung laging linya ni Tanya Chinita? Parang mas masarap ang tita, yung ba? Kasi hindi ako, naniniwala ko na may dahilan kung bakit mas masarap ang tita. Okay? So, for different reasons. Una, feeling ko kapag ka tita na kasi, hindi na yan para
para makipag-argue sa mga petty things. Oo, tama. O sa mga mabababaw na dahilan. Correct. 'Di ba? Masyado na yung maraming pinagdaanan sa buhay para awayin ka sa mga mabababaw na dahilan. Oh, same goes din sa mga tito. Correct, Oo. ganun din. Sa mga tita at tito, masarap magmahal ng tita, masarap magmahal ng tito. 'Di ba? Kasi at plus, established na pati yan usually. Yes. Mas may pera na yan. Financially, Correct, oo. 'di ba? Mas may pera na yan. Kaya ka na niyang ilibre, Oo. kaya ka na niyang buhayin, Oo. yan, 'di ba? Maganda na yung date nyo. Correct, Hindi na kayo sa totoo. karinderya. Sa true. At dahil nga mas mature na siya, hindi na issue sa kanya kung siya ang magbabayad. Yes. Ang mahalaga, may pambayad Correct. kasi tita na siya, tito na siya. Ganon. Tapos, pagdating naman sa emerald, 'di ba? Ang tita at tito, mas marami na kasing experience. So, alam na nila yung mga tamang galawan sa mga ekse-eksena, ganyan. Yun nga lang, may dahilan din kung bakit parang extra, ano na yung mga tita, extra, sinasabi nila, mas naghahabol, ganyan. Oho. Feeling ko merong kinalaman sa hormones. Na pag nagkakagulo yung hormones kapag ka tumatanda, minsan may gano'n na parang feeling mo bata ka pa, tapos nagkakagulo yung hormones mo na kaya mo pang sumabay dun sa 20-year-old kahit 65 ka na, di ba? Well, totoo yan ha. Natawa ko kay Tita Lydia. Kasama yung biological, Yan. psychological. Correct. Kasama yan yun sa mga ano. Kaya nga, total, nabanggit mo naman na yung tita mo, Cindy, is naging ano siya ng isang religious group. Kasama kasi katuruan sa Bible na tinuturo sa mga kababaihan yung self-control, binabanggit. Yes, correct. Kasi, ang demonyo talaga papasok talaga. Oo, totoo. Diba? Oo, at ang demonyo, papasok siya. Ang pasok niya talaga, ang entry niya talaga, lagi, dun sa form na ma-attract ka. Correct, oo. Okay, babalik tayo dun sa, nahumaling ako sa, feeling ko kamukha ni Piolo Pascual. Oho. 'Di ba? Ganun, sobrang crush ko si Papa P. Ganon. So, nung nag-present yung yung enemy ng pwedeng Oo. pambiktima kay Binulag Nicole ka Ayala. actually. Correct. Binulag niya talaga ako na Paningin na- mo talaga piolo. Oo. Nanay mo hindi. Correct. Saan yung piolo dyan? Hindi ko makakalimutan yung nanay ko eh. Saan part yung piolo? Pero nabulag talaga ako. Tapos ang nakikita ko talaga piolo. Tapos ang dami ko nakikita sa kanya na parang ito talaga yung mga trip ko. Aha. Pero ang behind it, 'di ba? May Diyosawa si Kuya, hindi ko alam. 'Di ba? Because ganun yung temptation. Aha. Hindi naman 'di ba? Pagka ikaw ay nagda-diet, Aha. hindi ba ang tempting yung lechon na parang ang crispy-crispy, Correct. na ang Oh. juicy-juicy? Hindi ba't kapag ikaw ay nagda-diet, itetempt ka sa paborito mong cake, na paborito mong flavor? Yeah. Di ba? Yun eh. Hindi, madaling mag-diet kapag ka lahat, kunyari ako, madaling mag-diet para sa akin kapag ka lahat na nakapresent sa harapan ko, gulay. Oho. Ang dali kong tanggihan yan kasi hindi ako masyado nagugulay. Pero pag nagda-diet ako at ang maaamoy ko yung mga paborito ko, samgyup, menudo, yung talagang nagmamantikang adobo, cake na pagkatamis-tamis na pagkasarap-sarap. Yan. Diyan ka talaga titiklop eh. Yes. So in the same way, ganyan si Tita Lydia. Nakita niyo yung... ito yung kahinaan ni Tita Lydia. Pero Tita Lydia, may asawa ka! Tsaka, nalulungkot ako doon kay tita. Kasi nandun ka na kay Lord Correct, eh, nandun di ka ba? na kay Lord. Di ba ganun nga yung enemy? Mhm. Kapag ka papalapit ka na talaga kay Lord or nandun ka kay Lord, nagdo-double time sila. Ayan, oo. Kaya nga sinasabi din na kinakailangan dapat ready ka anytime eh. On season or off season. Kasi hindi mo alam na ang kalaban talaga, parang leon lang yan na nag-aabang eh. Nag-aabang, Oo, pag may konting opportunity lang na Correct. butasan, talaga. Oo, gagawin niya. Katulad Oo. nito. So, hindi kasalanan ng 20-year-old na empleyado. Hindi. niya kasalanan, okay? Parang feeling ko nga yung 20-year-old, O, parang... yung victim. Siya yung victim. Napupuwersa na. Binumulesta na yung Correct, tita. hindi na siya comfortable. Parang ito yung, alika dito, susubukan kita. Ay, ma'am, hindi po. Correct. Tita, wag po. Tita, wag po. Ganun na yung Diba? eksena. Ganun na oo. yung
eksena, di ba? So, hindi kasalanan ng 20-year-old. Okay, yan lang yung form na ginamit ng enemy. Correct. Para madiskarel si Oo. tita sa kanyang pagiging simple, mahinhin, at pagiging biblical. Oo. Ganun. Pero tama din si Cindy, dapat kausapin mo yung tita mo. Correct. Dapat. At actually, ang tanong niya, paano kakausapin na hindi masasaktan? Kailangan masaktan ni tita. Oo. Tita! May asawa ka, wag kang malande, tita. Ganon. O, diba sabi mo, Cindy, nagsishare siya ng mga Bible verses. Ayan. Anong mga pangontra? Anong mga ito din yung gawin mo. Na mag-share ka rin ng mga Bible verses din. Na kung saan, ito mali, tita, yung ginagawa mo, di ba? Na makikita mo kung kay Lord ka na, di ba dapat yung mga ways ni Lord yung sinusunod natin. Correct. So, tita, nag-iisip ako pero parang malinaw ang lahat, Tita Lydia. So, dati na kay Lord ka, sobrang biblical mo, nag-share ka ng mga Bible verses, mahinhin, ganyan. Tas ngayon, hindi na. Tas may pinapatulang ka pang 20-year-old. Na kanino ka na, tita? Kanino ka na, tita? Kinakabahan ako. Diba? Malay mo, ikaw din ang ginagamit ni Lord para isnap si tita mo dun sa sitwasyon na nahuhulog na siya. Oo. Minsan kasi ganun tayo hahayaan natin. Paano ang rason? Masaya naman siya Oo. Diba? Laging ganun. Oo. Hayaan na natin masaya naman siya sa ginagawa niya. Pero hindi porke masaya na ginagawa ang isang bagay, it doesn't make it correct. It doesn't make it right. Diba? Ang saya-saya magdroga. Tama ba yun? Hindi. Ang saya-saya ng iba na nangangabit. Tama ba yun? Hindi. Diba? O ikaw, Lydia, may asawa. Nawala na ng galang, Lydia. Hindi na tinita. O ikaw, ititahin Lydia. pa rin natin kasi 15 years ang difference. Tsaka 15 yung employee nitong nila Cindy. Hindi basta-basta. Kumpanya to Kumpanya, tsaka pang malakasan. mo. Ay, oo nga pala. I'm sorry, I forgot. Tita Lydia, na nagdidiskaril lang ngayon, pero alagad pa rin ni Lord. Yan. O, tita ha. Oo, malay mo kasi, again, di ba, naniniwala tayo na wala namang aksidente na napag-uusapan natin ito. Di ba? Tsaka, malamang ko Cindy, ikaw din ginagamit ka rin ni Lord kasi Tama. hindi to darating sa iyo, hindi mo to makikita yung ganitong sitwasyon kung hindi talagang nilalapit sa iyo na ikaw ang gumawa ng paraan. Pwede namang sa iba Correct. 'Di ba? Pwede namang sa iba nagsumbong yung 20-year-old. Yes. Pwede din namang hindi mo sa amin shinare. Oo. Ano lang, kayo mag-usap, pero shinare mo. Correct. So walang sense yung sharing mo at pagbibigay namin ng payo kung hindi mo kakausapin yung tita mo. Ayan, oo. Diba? She has to know. Oo, para sa amin, pag nag-aaway kaming mag-asawa, laging ang equilibrium namin dyan is ano bang sinasabi ng Bible? So tatahimik na lahat. Oo, kasi paano yan? Bible na po yan Oo, ayan. So makikita mo agad kung sino may mali or ano. At So ito, mag-submit tayo sa Word of God. Kung hindi man tayo mag-submit sa isa't isa, sa Word of ni Lord. Kailangan mo dito, Cindy, yung ano ka ha, baka mamaya mamaru ka dyan. Huwag kang magmamarunong lang din. No. Kasi baka alamin mamaya, mo rin. Alamin mo din, be guided properly, ganyan. Para talagang bumalik na sa katinuan si Lydia at maalis na siya. Kasi ang imagination ko dyan, alam mo yung nakayakap sa kanya yung enemy. Correct, oo. Nakayakap talaga sa kanya, parang akin na to. Oo, ganun. Diba? So ang role mo, Cindy, anuhin siya. Pagpagin mo. Pagpagin mo. Alugin mo. Alugin mo ng tita! O kaya paliguan mo, tita. Iligo mo yan. Kailangan mo lang yung iligo para makalimutan mo na yung ganyan, di ba? Go, Cindy, you can do this. There's no easy way. Walang clear cut. Ang pwede lang namin gawin is to make sure na good yung mood ni tita pag kinausap mo siya, yung mga ganon. O kaya kakausapin mo siya isang lugar na hindi naman siya mapapahiya, na marami yung mga tao, ganon. Pero walang ibang way kundi talagang diretsyohin mo siya. And pray for her. Yes. Importante. Kailangan niya yun. Kailangan niya talaga yun. Bago pa siya mahulog sa talagang kasalanan. Correct. At bago pa, magkaroon na rin ng kasalanan yung 20-year-old na empleyado. Kasi, syempre, magdo-double time na din si enemy. So, sasabihin ng enemy, ang kahinaan naman nito, ano. Pero siguraduhin mo rin talaga na may pagtingin si tita. Baka naman assumption lang. Baka halimbawa, anak lang yung tingin niya or ano. So, isure mo rin din. Correct. Kundi baka mamaya, ang ending dito, si Tita Lydia ang susulat sa amin. Hinusgahan ako na maging... Dear Nicole and Diego,
Hinusgahan ako ng pamangkin ko. Anak lang yung tingin ko dun sa empleyado. Inisipan niya na ako ng jowa ko. Correct. Ang tanong ko lang, Nicole and Diego, paano ko po ba lilinisin ang pag-iisip ng pamangkin ko? Ang malisyosa. Malisyosa at madumi ang pag-iisip. Totoo din kasi ang ending dito, baka ikaw yung mapahiya, friend. So siguraduhin mo lang na tama yung gagawin mo. Kung hindi ka sigurado, correct, magpag-guide ka dun sa mga taong pinagkakatiwalaan mo. Yes. And pray. Yeah. Praying tayo para kay Tita Lydia. Oras natin, 1:39. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At ako naman ang kumikinang ina mo na si Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!